Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Chinny. Mukbang na naman! Ang mumukbang natin ngayon ay fried chicken at fried rice. Tara, kain na tayo! Meron pala tayong sausawan dito na suka. Siyempre, kapag may fried chicken, ako gusto ko suka. Tara, ilan natin itong tay. Para makita na ako. Laki kasi, oh. Yan. Tapin natin ito. Try muna natin itong crispy. Ayan. Panalo talaga to suka.
Ako, pag fried yung ulam ko, ang gusto ko, suka. Yung sausawan ko. Kayo ba? Anong gusto nyo sausawan kapag fried yung ulam nyo? Tapos mahilig din ba kayo sa chicken skin? Dagdagan pa natin yung suka.
Ayan, tapos na naman ang mukbang natin. Naubos na naman. Sinubayan niyo ba akong kumain? Anong kinain niyo? Comment niyo sa baba kung anong kinain niyo ha. Please don't forget to like and share this video and subscribe to my channel. Hit niyo na din yung notification bell button para updated kayo sa mga uploads ko. Thank you for watching. Bye!